Ayan, Simpleng Buhay USA, Miguel Love shoutout. Frixie Joy, Lazada, magandang gabi. Ayan, good evening, morning ma'am host. Good evening, Pinas time po, Simpleng Buhay USA, magandang gabi po. Bagbag, busy life, ayan. Thank you so much, Sisi Frixie Joy. Salamat sa iyo dyan. Okay, thank you so much, very very much. Ay, sandali lang ha. Video busy ayan. Ayusin ko lang yung aking mga phone ba. Late si host. Late na naman si host. Ayan, maraming salamat si Flixie Joy. Thank you. Si Mother Earth. Ayan, Mother Earth. Ayan, wait lang ha. Wait lang kay Mother Earth. Ay, inaan ko lang tong aking ano. Inaan ko lang tong aking ayun na naman magpindot nitong cellphone ko. My goodness. Sandali lang guys ha. Sa walang jacket. Ayan. Si Richard Canada. Wait lang. May kalab shoutouts. Magandang gabi. Wait lang ha. At mag-change sa konta ay magpindot na naman itong pang ano natin. Pang siguro dito lang ako sa ano. Sa Ninja. Kasi ayaw mag ano. Ayaw magpindot sa ayaw talaga. Aba. Paano gagawin ko kaya din eh? Ayaw mapindot ang mga pangalan. Morski, magandang gabi Morski. Miguel Love shout out Morski. Ayan. Bibigay tayo ng jacket eh. Ayaw mapindot ba? Ayan. Tingnan natin. Try natin. Okay. Oops. Ayan. Meron ka na rin jacket. Sisikoy Mother Earth. Itong isang cellphone ko. Hindi ko alam kung ano problema nito. Ayan, salamat ng marami, Ma'am Bicolana. You're welcome, Morski. Salamat para saan, Morski? Wala pa nga akong ginagawa sa iyo, nagpapasalamat ka na. Okay, Sisi Prixie Joy, nandyan pa ba si Sisi Prixie Joy? Good evening. Miguel Love shoutout sa 4 million in the house. Mag-clear history muna tayo guys, bago tayo mag-play. Okay, nagbaba ng bahay si Morski. Ayan, nag-clear history. Ayan, ayaw po mapindot. Napakahirap mag-live ngayon. Ayaw mapindot ng mga pangalan. Okay, dito na po ako sa bahay ni Simple USA. Next, tapos si ano, dito kita sa kabilang cellphone si Frixie Joy ha. Ayan, wait lang. Unahin ko si Sir ano, Simpleng Buhay USA. Ayan, dito po ako sa iyong bahay. Simpleng Buhay USA, my dear. Babae pala. Akala ko lalaki. Sorry naman. Ayan. Dito ako si sobrang mura. Mais dito. America. Ayan. 7 minutes and 34 seconds. Ayan. Sisi. Ayan. Playing ka na. Okay. Tawag dito. Sisi Prixie Joy. Dito na ako sa'yo. Sisi Prixie Joy. Salamat sa pagdalaw sa aking live. Thank you so much. Ayan, ayan. Parang nag-ingay-ingay ba sipi mo, ma'am host? Sa electric pan. Maingay ba? Teka, wait lang. Wait lang ha, tingnan ko lang. Okay, Sisi Prixie Joy, dito muna ako sa What is Life for, for Life. 8 minutes and 15 seconds. Ayan, wait lang, titingnan ko lang Morski ha. Ayan, may ads ka pa, Sisi Prixie Joy, may ads ka pa. Ayan, wait lang, titingnan ko lang Morski ha. Ayan, may ads ka pa, Sisi Prixie Joy, may ads ka pa. Okay naman, Morski ha. Oh, ayan na. Ayos naman na. Sa electric pan, di kasi pwede di tayo mag-electric pan. Oh, maingay. Oh, ayan na. Ayos naman na. Oh, ayan na. Okay naman, oh. Sa electric pan, di kasi pwede di tayo mag-electric pan. Oh, maingay. Oh. Ayan, si Bicolana Ali. May kalab siya harap si Bicolana. Sisi Bicolana Ali. Morski OTW, salamat sa beautiful beach. Ayan, sabi ni Sisi Frixie Joy. Sisi Frixie Joy, naka-play ka na sa akin. Okay, mag-pin tayo guys. Ayan, unahin natin si si Morski. Ayan, Morski, dana sa iyo si Sisi Frixie Joy. Okay, sis Frixie Joy, naka-play ka sa akin sis. Ayan, naka-play ka sa akin sa What is Life for Life. Okay. Kay Simpleng Buhay USA, still playing. Sis Bicolanang Ali.
Ayan, good evening. Big love shout out sa iyo. Ayaw mapindot na naman ang aking cellphone. Di ko alam kung bakit. Ayan, since account tayo ulit. Baka meron lang mga account na talagang ayaw mag-ano. Ayan, ayaw magtawag dito. Ayan, naka-live din si Sis Gemini. Sandali lang, mag-ano lang ako. Dikit na nakapin. Ayan. Morski, pakibalikan na lang si Simpleng Buhay USA, Morski. Ano naman yun? Kalikot nung alaga ko ba? Lee Songshun TV. Miguel Charout. Ayan. Patamsak guys, ating live. Patamsak. Tingnan natin to kung mag-ano. Tingnan natin to kung mapipindot. Napakahirap mag-ano ngayon. Napakahirap mag-live. Ayan. Napindot naman. Ayan. Sis Bicolanang Ali. Nandyan ka pa ba? Sis Bicolanang Ali. Ayan. Sis Bicolanang Ali. Nandyan ka pa ba? Mangarot yung alaga ko. Sis Astrid. Miguel Charout. Sis Astrid. Okay. Ayan, still playing ka. Ma'am Simpleng Buhay USA, still playing ka. And then, si Prixie Joy Lazada, still playing din. Ma'am Astrid, magandang gabi Ma'am Astrid. Ayan, wala na yata si Sis Bicolanang Ali, umalis na ata. Dito na ako sa iyo Ma'am Astrid. Ayan, ikaw napuntahan ko. Ayan, dito na ako sis. Ayan, playing ako dito. Timer na Grande, divorce na ako sis. Ha? Ano te? Divorce na ako sis. Morski, salamat, beautiful beach. Ayan, Morski, pakibalikan mo si ano ha, Bermuda Islander boy, pakibalikan mo si Sisi Prixie Joy ha, Morski. Ano yan, Ate Mirna? Migalab shoutout po sa lahat. Astrid, migalab shoutout, busy life. Ayan. Okay, like 7. Maraming salamat, Ma'am Kripa. Si Spelly, migalab shoutout si Spelly. Good evening. Ate Mirna Grande, ano po yung sinasabi niyo, Ate Mirna? Ayan, Ma'am Astrid, playing ako dito, Ma'am Astrid, sa sa premiere mo kanina, Ma'am Astrid. Ayan, maraming salamat si Spelly sa patamsak. Thank you. Di ko na-get Ate Mirna Grande. Di ko na-get. Ano yun, Ate Mirna? Okay. Sis Astrid, playing ka na dito, sis. Ayan, naka-play ka na sa premiere mo kanina, sis. Okay. Tamsakan ko na, sis. Pang 40 tamsak ako dito. Ayan, galing na yung main channel ko dito kanina, sis. Ayan, nag-ninja ako sis kasi yung yung second channel ko hindi mapindot yung pangalan. Alam mo, namimili lang yung may pili na lang na na dito kasi ito kasing cellphone ko na to, ito. Ayan, may mga kasi yung pang-ayuda ko dito, nandito. Pero nandito rin yung nakalagin din dito minsan yung main channel ko saka yung second channel ko. Yung second channel ko hindi ko na siya mapindot dito. Namimili na lang siya sa mga ninja kung alin yung may ganun din ang phone ko host. Oo, hindi mapindot sis Astrid. May mga account na kagaya ng second channel ko, hindi na mapindot dito. Saka sa main channel ko, hindi makapindot dito. Kaya namimili ako dito sa mga ninja ko. Yun, nakakapindot pa naman ng mga pangalan. Ayun, nako. Kaya ngayon, ito, ninja ang nakaplay sa iyo sis Astrid. Ay, nako. Pahirapan na ngayon si Lolo. Maging sa sa pagja-jacket. Madalas hindi na mapindot yung Ma'am Kripa, may love shoutout Ma'am Kripa. Ayan, next kita Ma'am Kripa. Ay naku, pahirap na ng pahirap tong natin. Mas gusto ko sanang pinapi-play yung aking second channel kasi kilala na yung aking second channel. Yung mga ninja ko hindi kilala, kailangan pa maglagay ng Bicolana sa dulo ba? Ayan, Sky Blue, mega love shoutout sa iyo Sky Blue. Thank you for coming Sky Blue. Okay, sis Simpleng Buhay USA. Ayan, pa-full watch ka na Simpleng Buhay USA. Ayan. Last one banana sa iyo sis.
Okay, nandiyan ka pa ba, sis, Simpleng Buhay USA? Maraming salamat, Sky Blue, sa patamsak. Thank you so much. Ayan. Hello, Sky Blue, from Ma'am Kripa Suba Official. Okay. Ayan, full watch ka na, Simpleng Buhay USA. Ayan, +1 banana sa'yo. Kung wala ka naman na dyan, okay lang. Natapos ko naman na yung video mo. Okay, dito na ako kay Ma'am Kripa. Ma'am Kripa Suba Official, nandito na ako sa bahay mo, Ma'am Kripa. Ako, naghaharot na naman yung aking alaga ba. Nagkukulit na naman. Napakakulit. Ayan, Ma'am Kripa, papunta ako sa bahay mo, Ma'am Kripa. Tapusin ko lang tong may ads pa yung aking phone ba. Tapusin ko muna, sayang naman, di ba? Ayan, sobrang init. Nandito pa rin ako sa labas nag-live. Sobrang napakainit. Doon naman sa kwarto na may aircon, nandun yung apo ko, maingay. Di ako makapag-live. Nandun yung mga apo ko at sobrang init dito sa sala. Sis Loving Sky, mega love shout out. Okay, Ma'am Kripa. Ayan, papunta na ako, Ma'am Kripa. Ayan, lahat na lang nagahang. Kaluko talaga nitong napakaharot mo, King. Manahimik ka na doon, manahimik ka na doon, manahimik ka na doon. Pakaharot mo. Ayan, Simpleng Buhay USA, Dan Sukli na po, ma'am. Ayan, maraming salamat, Morski. Wala na yata si Ma'am Simpleng Buhay USA. Sis Gemini, si Sikoy. Ayan, naka-live ka din pala. Hindi kita madalaw pa. Mamaya si Sikoy, dalawin kita, si Sikoy Gemini, ha? Dalaw ako sa iyo mamaya, si Sikoy. Okay, sino nga yung pupuntahan ko tuloy? Ayan, si Ma'am Kripa pala. Ma'am Kripa, ayan, papunta lang dito na ako sa bahay mo. Si Sikoy Summer Mix, salamat si Sikoy. Napakahirap mag-live ngayon si Sikoy, hindi basta-basta mapindot ang mga link. Ma'am Nena Likahena, mega love shoutout, gandang gabi. Ayan, Ma'am Kripa, nandito na ako, Ma'am Kripa, sa bahay mo, Ma'am Kripa. Ayan, naka-play ka na dito sa 5 minutes mo. Okay, si Freak si Joy, full watch ka na. Si Freak si Joy. Ayan, full watch ka na, si Sikoy, Freak si Joy. Freak si Joy, full watch ka na. Ayan, salamat sa iyo, sa pagdalaw sa akin live. Ayan, plus another banana ka din, si Freak si Joy. Okay. Madam Eunice, magandang gabi. Mega love shoutout, Madam Eunice. Ma'am Loving Sky, mega love shoutout, naiwan si Pico sa iyo. Ayan. Sabi ni Ma'am Eunice. Okay. Okay, next play tayo, guys. Ayan, Ma'am Astrid, malapit nang matapos. Ayan, Ma'am Astrid, full watch ka na, Ma'am Astrid, dito sa premiere mo kanina, sis. Ayan. Nakapag-comment na rin ako dito. Ayan, mag-another play ako, sis. Dito ako sa sa Hariraya, Brunei. 3 minutes and 38 seconds. Sis Astrid, another play sa'yo. Sis Astrid, ayan, pang 133 tamsak, sis. Okay. Ayan, mag-comment na rin ako para isang na. Ayan, Ma'am Nena. Ayan, next kita dito, Ma'am Nena. Okay. Morski, ayan. Ayan, guys. Dikitan nyo naman, puntahan nyo naman si Morski. Ayan. Hello, Ma'am Eunice. Pabayaan ko lang sana live ko si Muntik ng na malobat. Kaya pala balik-balik ako si Sikoy. Tahimik na tahimik yung live mo. Wala ka akong tao. Asan kaya ka ako'y tao rin eh. Kapadyak Travel, ayan, magandang gabi. Dulsak host, maraming salamat sa padulsak dyan. Kapadyak Travel, Taislaw, mega love shoutout, Taislaw. Ayan, kita Morski. Tog na, Ma'am Eunice, daw? My goodness, wala ko naintindihan. Okay, dito na tayo, guys. Kay Morski, dito ako sa bahay mo, Morski. Ayan, hello everyone, sabi ni Ma'am Kripa. Okay, Morski, nandito ako sa 3 minutes mo in 55 seconds, Morski. Ala, pinatulog ako, karating ko lang, oy. Sana all babe, may Ma'am Susan, mega love shoutout, Ma'am Susan. Mega love shoutout sa iyo dyan. Ayan, Morski, playing ka dito sa 3 minutes mo, Morski, playing ka. Okay, Ma'am Kripa, Suba Official, still playing.
Okay, Ma'am Astrid, still playing sa pangalawang play ko sa iyo, Ma'am Astrid. Ma'am Nena Likahena, next kita dito, Ma'am Nena Likahena, para lumaki ka pa, Madam Eunice. So, sana o lalaki pa. Nakapindan. Ayan, Morski, pakibalikan si Kapadyak Travel Vlog. Morski, pakibalikan. Okay, yes, thank you, Ma'am Bicolana. Ayan. Ayan, pakibalikan mo si ano. Ayan, may mumo, Ma'am Bicolana. Nasaan? Nasaan ang mumo? Nandito ako sa labas, Ma'am Susan, at sobrang init sa loob. Sobra, super duper. Ayan, Ma'am Eunice, mega love shoutout. Ayan, Ma'am Astrid, still playing ka, Ma'am Astrid, sa pangalawang play ko sa iyo, Ma'am Astrid, agoy-agoy, si Sim Eunice. Ayan, still playing ka, Ma'am Astrid. Morski, still playing ka. Ma'am Kripa, still playing. Giatay, pinalaki mo ako, Morski, malaki na ako, di matangkad. Ayan, malapit na mag-full watch si Sis Astrid. Ma'am Nena Likahena, ayan, tambay, lato-lato na ko. Nako, Edbons, atakihin ka diyang kapatid mo po. Ba si Ma'am Bicolana. Sino ba, Ma'am Susan? Ayan, hi Ma'am Astrid, sabi ni Kapadyak. Ayan, magandang gabi po sa lahat, mga kapatid kong taga Bicol, OFW Golden Heart. Miguel, shoutout sa iyo. Ayan, opo, sundan ko bakas po. Ayan, maraming salamat. Miguel, shoutout Edbon, sabi ni Tatay Islaw. Ayan, Guardia. Okay, yahoo, sabi ni ano. Okay, thank you host. Ayan, next kita dito, Ma'am Nena. Lumaki ka, ano ba ang sabi? Lumaki, lalo, kapalalo na mahanap mo na, Ma'am Eunice, ang magpapaligaw sa iyo. Sana may magpapaligaya. Ma'am Astrid, full watch na sa pangalawang play ko sa iyo, Sis Astrid. Ayan, maraming salamat. Okay, si Ma'am Kripa, pa full watch na rin. Ma'am Kripa, malapit ka na, Ma'am Kripa. Ayan, konti na lang, Ma'am Kripa. Okay, Ma'am Nena, nandito na ako sa iyo, Ma'am Nena. Ano lang ako dito kay Ma'am Kripa. Ano tag dito? Mag-comment lang ako. Ayan. Okay, Ma'am Kripa, full watch na po, Ma'am Kripa. Ayan, full watch na. Okay, Ma'am Nena Likahena, nandito na ako sa iyo, Ma'am Nena Likahena. Okay, hanapin ko lang si Ma'am Nena Likahena. Wait lang guys, ha. Ayan, sa 14 million in the house, maraming salamat. Tay Islaw, maraming salamat po, Tay Islaw. Saan po kayo sa Bicol ho? Sa Albay ako. Ayan, hello host, mega love shoutout ang madiscarding mami. Ayan, maraming salamat sa iyo, Sisi, mag-discarding mami. Tay Kaislaw, gwapo ng ano. Ayan, Batang Claveria. Ate Mirna Grande, gandang gabi po. Ayan, good evening sa lahat. Ang madiscarding mami. Susan Dan, sabi ni Kapadyak Vlog. Ayan, Ate Mirna, mega love shoutout. Ayan, si Solo Jack. Kaninong ano to si Solo Jack? Ayan, wait lang ha. Marami na pala akong hindi nabasa. Sandali lang guys ha. Ayan. Nabwa kami. Okay. Ano kami? Ligaw Albay, kapatid. Okay, si Solo Jack. Ano ba to si Solo Jack? Ninja 2023. Ma'am Kripa. Ayan, dan full watch na si Ma'am Kripa. Okay, ano na tayo guys? Mag next ano na tayo? Play. Ayan, wait lang ha. Wait lang guys. Sino nga yung sumunod? Sino nga yung sumunod? Ayan, Kapadyak, nandito ako sa iyo, Kapadyak. Kapadyak, nandito ako sa iyo. Ayan, playing ka dito, Kapadyak, sa ano, sa 2 minutes mo in 51 seconds sa security monitoring firing. Ayan, Kapadyak, playing ka. Ayan, Kapadyak, playing ka dito. Ayan, +1 banana ka. Okay. Ako nagla-live na si Morski dito. Morski, full watch ka na, Morski. Ayan, di pa ako nakapag-thumbsuck, Morski. Tay Islaw, salamat sa support sa live ko. Ayan, OFW Golden Dan. Ayan. Kapadyak, nandito ako sa bahay mo, Kapadyak. Ayan, playing ka dito sa security mandatory firing. Okay. Ayan, nag-thumbsuck ako, Morski. Sir Arthur, magandang gabi po. Ayan, mag-love shoutout po si Arthur. Okay. Ayan, Morski. Ayan, ano na ako dito, nag-thumbsuck lang ako dito. Advance, mag-love shoutout. Okay, magbigay lang ako dito ng ano. Ano lang ako kay Morski, mag-comment. Ayan, thank you so much, Sir Arthur. Maraming salamat po, Sir Arthur. Ayan, puntahan ko po yung bahay nyo, Sir Arthur. Okay, full watch ka na rin, Morski, ha? Patamsak daw. Pin natin si Sir Arthur. Ayan, pin natin. Okay guys, sa mga hindi pa dikit dyan kay Sir Arthur, puntahan natin ang bahay niya. Sir Arthur, may galap shoutout para Ma'am Astrid. Ma'am Kripa, salamat. Batang Claveria, salamat. Okay. Sino nga yung pupuntahan ko?
Ayan si Kapadyak, still playing ka dito Kapadyak. O yung Batang Claveria, nandito ako sa iyo, Batang Claveria. Okay, Batang Claveria. Ayan, 18 milyones natin. Maraming salamat guys. Thank you so much sa nandyan. 18 viewers natin. Host, ano ba to? Summer Mix, ano daw? Advance, done watching, no, ano ba to? Premiere mo kanina. Nag-premiere ka ba kanina, Advance? Nako, Advance, sorry di ako. Advance, sorry ha. Mag-ano na lang ako, Advance ha. Hello, Sister Bicolana. Hello, my dear. Cooking food. Ano na nangyari dito sa isang cellphone ko? Ayan, nag-ano na. Ayun, nag-ano na pala. Ay, nako, pastilan ba? Ayaw magtino nitong mga cellphone ko. Sandali lang guys ha. Ayan, sandali lang. Huwag kayo mainip guys. Ayan, patamsa kay Sir Arthur sa mga nandyan guys. Ayan, sa mga nandyan. Pasuyo naman sa ating nakapin. Ayan, pakitamsa ka natin ang kanyang upcoming. Okay. Hello my dear Bicolana. Hello my dear sister. Cooking food. Mega love shoutout my dear sister. Thank you for coming. Alright, dito tayo sa kabilang cellphone. Okay. Okay, Sir Arthur. Nandito po ako sa bahay mo, Sir Arthur. Thank you so much, my dear sister. Ayan, Kapadyak, full watch ka na. Ayan, Kapadyak, full watch ka na. Nakapin, watching, shorts video. Ayan, Kapadyak, full watch ka na dito sa, ano mo, sa, ano tawag dito? Sa iyong security mandatoring. Ayan, full watch ka na. Tamsak 17, Jose. Maraming salamat. Ang madiscarding nanay. Puntahan ko yung bahay mo. Okay, plus 1 banana ka, Kapadyak Travel. Ayan, plus 1 banana sa'yo, Kapadyak. Ayan, pang 28 tamsak ako dito, Kapadyak. Mag-comment lang ako. Ayan, sobrang init kasi sa loob guys, kaya nandito tayo sa labas. Okay, Sir Arthur, nandito po ako sa bahay mo, Sir Arthur. Nandyan pa po ba kayo, Sir Arthur? Ayan, nandito po ako sa bahay niyo, Sir Arthur. Ayan, premiere po ba yung pinatamsakan nyo? Binaba, ayan, premiere nga, ayan. Guys, patamsak naman, pasuyo sa premiere. Ayan, Sir Arthur, nandito ako sa bahay mo. Sa iyong premiere. Tambay lang po ako. Ayan, Sir Arthur, nandito po ako sa iyong premiere. Nagtamsak po ako. Ayan. Ayan, naka-play po kayo dito sa dito muna po ako sa umorder ako ng gamit. Ayan, unboxing. Ayan, Sir Arthur, playing po sa iyong video. Dito muna ako nag-play. Ma'am, si Spelly, maraming salamat si Spelly. Ayan, Ma'am Kripa, thank you. Okay, Prixie Joy, ayan, may bisita ka, kamo. May bisita kamo. Ano yun, si Prixie Joy? Okay. Yaho, salamat beautiful beach. Ayan, sabi ni ni Sisi Prixie Joy. Okay, ano na tayo guys, mag another play tayo para matapos tayo ng maaga-aga. Arthur OTW, sabi ni Sisi Prixie Joy. Cooking food done. Ayan, Sister Cooking Food, Kapadyak Travel Vlog, already done connected to you, my dear Sister Cooking Food. Okay, Kapadyak, full watch ka na sa akin, Kapadyak. Ayan, dan full watch ka na, Kapadyak, sa akin. Ma'am Kripa, salamat po. Okay, punta ako kay punta ako kay si Spelly. Ayan, Sir Kapadyak, dan po. Ayan, salamat ho, sabi ni Sir Kapadyak. Ayan, dan na rin sa iyo si Sir Summer, si Ma'am Summer Mix, Kapadyak. Dan na rin sa iyo. Ayan, pakibalik ka na lang ha. Bahala na kayo magbalikan dyan. Sir Arthur, still playing po, Sir Arthur. Okay, si Spelly, nandito ako sa bagong upload mo si Spelly. Ay, naatok ako. Ano ba yan? Aga ko namang inaantok. Salamat po sa pag-play host. Walang anuman po, Sir Arthur.
Wala pong anuman. Ayan. Playing ka si Spelly dito sa iyong ano. Ayan si Spelly. Playing ka sa yung latest upload. Kapadyak Travel. Ayan. Maraming salamat sa mga nandyan. Comment lang guys sa mga hindi pa natin napupuntahan dyan. Ayan si Batang Claveria. Parang di ko napuntahan. Nandito na ako sa iyo Batang Claveria. Okay. Naka-live din si Pinoy. Ayan. Batang Claveria. Wait lang ha. Nasaan ba yung ano mo? Nasaan na ba yung... Hindi ko makita. Ayan, Ma'am Nena. Wait lang, Ma'am Nena. Next ko kayo dito, Ma'am Nena. Wait lang. Sige lang, sis. Sige lang. Batang Claveria ito. Ayan, Batang Claveria. Nandito ako sa bahay mo. Okay, playing ka dito sa 3 minutes mo. Paro-paro. Ayan, dami umaatake na sila sa ilaw. Gusto na nilang patayin. Ayan, si Ma'am Norms. Norms Carpio Mix Vlog. Bakit naka-bad si Ma'am Norms? Tingnan natin ang jacket. Add moderator. Okay. Ayan, may jacket na. Ikaw, Ma'am Norms. Okay, still playing si Spelly. Sir Arthur, malapit ka na. Ayan. Next kita dito, Ma'am Nena, kay Sir Arthur. Sir Arthur, malapit na po ikaw matapos. Ayan, magko-comment lang po ako, Sir Arthur, dito. Gallery PSP, mega love shoutout. Gallery PSP. Ako inaantok ka. Mega love shoutout si Sos. Ayan, magandang gabi din sa iyo, Ma'am Norms. Okay, oy, ano ba to? OFW Golden Heart, nagbabadi ng bahay. Ayan guys, pasuyo sa atin nakapin guys, wala pang nagpupunta. Ayan, Sir Arthur, mag-another thumbs up po ako sa iyong premiere. Ayan, Ma'am Nena, puntahan ko muna si Ma'am Nena Likahena. Ma'am Nena Likahena, dito na po ako sa bahay mo, Ma'am Nena Likahena. Okay, Ma'am Nena. Ayan, si Ed, ano ba to? Super 5 mix. Ayan, wait lang ha, bigyan natin ng jacket dyan, wait lang. Ayan, bigyan kita ng jacket. Ayan, tawag dito. Ed OFW Mix Vlog, may jacket ka na. Okay. Nasaan na ba akong pupunta? Naligaw-ligaw na ako na naman. Sino may pupuntahan ko? Saan ka sa Bicol? Ayan, sa Ligaw Albay ako sis. Ligaw Albay. Ayan. Sister Cooking Food, I'm here in your house. Sister Cooking Food. Okay, playing your latest upload, my dear Sister Cooking Food. Minis TV dating dikit po. Ayan. Okay, my dear Sister Cooking Food still playing your video. Okay, Gallery PSP. Ayan, Prixie Joy, Sisikoy, maraming salamat. Okay, Batang Claveria, full watch ka na Batang Claveria, +1 banana ka Batang Claveria. Ayan. Ayan, hello Munis from Gallery PSP. Okay. Ayan, +1 banana ka, Batang Claveria ha. +1 banana sa iyo. Sir Arthur, dito ulit ako sa iyong upcoming, Sir Arthur. Tamsakan ko ulit. Ayan. Kita-kits po, 9:15. Salamat po. Oy, sana all kita-kita. Okay, Sir Arthur, wait lang po At ako'y mag-go to channel na naman. Sir Gallery PSP, sabi ni Madam Eunice. Babe Eunice, bukas ulit sa live mo. Ay, sana all. May babe. Okay, Sir Arthur, ayan. Thumbs up ulit sa iyong sa iyong tawag dito. Premiere, Sir Arthur, another thumbs up po. Ayan, di na po ako nag-comment, Sir Arthur, pangalawang thumbs up po. Okay, mag-another thumbs up po ulit ako dito sa kabila. Ayan. Okay, salamat din sa iyo, Ayan, full watch na si Spelly, Pelly's Cooking, full watch na sis.
Ayan, Curly Cylinder, may glove siya. Ano pala? Tama. Okay, my dear cooking food. Ayan, still playing your video, my dear cooking food. Gallery PSP, thank you very, very much. Okay. Okay, Sir Arthur, another ano sa'yo, thumbs up, Sir Arthur. Ayan, another thumbs up po sa iyong premiere. Okay. Ayan, Sister Cooking Food, still playing, my dear. Okay, Sir Arthur, another ano po. Ayan, another thumbs up po dito sa iyong ano. Upcoming po, pangatlong thumbs up, Sir Arthur. I thank you, Lord. Hello, beauty. Uy, sana all my beauty. Thank you so much, Pramod. Okay. Nako, ano lang to, Sir Arthur? Mga anak lang to ng mga alagad mo. Sir Arthur, mga ano lang to, alalay lang to ng mga alagad mo. Ayan, si Ma'am Norms TV, Ma'am Norms. Punta ko, ito, ano ba to? Ninja mo ba to, Ma'am Norms? Itong ginakitan ko, Ma'am Norms. Bakit nakahubad ka, Ma'am Norms, dito? Di ba may jacket ka sa akin, Ma'am Norms? Bakit nakahubad ka kanina, Ma'am Norms? Agoy. Ayan, Ma'am Norms, playing ako dito sa highlight mo. Ayan, playing ka na po, Ma'am Norms. Ayan, playing ka na. Ayan. Bakit nakahubad ka kanina, Ma'am Norms? Ayan, Sir Arthur, full watch na po ang iyong ano, ang iyong unboxing. Ayan, maraming salamat. Cooking food, ayan, why are you crying? Kasi wala pang banana, kaya ano. Okay, Sister Cooking Food, still playing your video, my dear. Okay, si Beverly Mendez. Beverly Mendez, may galap shoutout sa iyo, Sisi. Magandang gabi. Ayan, magandang gabi sa mga nandiyan. Wait lang guys ha, wag nyo madalain, wag kayo magtampo pag di agad nabigyan ng jacket or di agad napuntahan kasi ang mga cellphone natin ngayon, napakahirap gamitin sa totohanan lang. Hindi tayo makapagpindot lang basta-basta ng pangalan. Napakatagal. Pahirapan, mag-jacket man, pahirapan. Kaya, ayan, yan ang inaabot. Ayan, magbibigay tayo ng jacket dito kay Sis Beverly Mendez. Ayan, sis. Ayan, may moderator ka na, sis. Okay. Ayan, may moderator ka na, sis, si Beverly. Ayan, thank you so much for coming, sis. Ayan, sis Prixie Joy, balikan kita maya-maya, sis Prixie Joy. Thank you so much. Pa-jacket po, si Ma'am Beverly. Mayroon na po yan, binigyan ko na po yan. Ayan, medyo kasi naghahang po yung cellphone, kaya hindi agad-agad tayo nakakapag-jacket. Naghahang, tingnan nyo po, ayan o, ganyan lang, ayan, panayang ikot-ikot. Ayan, Ma'am Norms, still playing ka, Ma'am Norms. Okay, Gallery PSP, ayan, dito ako sa bahay mo, Gallery PSP. Out mo na ko, host, antok na po, maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan, sige, maraming salamat OFW Golden Heart, di pa kita napuntahan, sisi. Ayan. Sige, tulog ka na kung inaantok ka na, sisi ko. Pasensya ka na ha. Napakahirap magpindot ng cellphone ngayon kaya hindi kita agad napuntahan. Okay, Sister Cooking Food, full watch na. Ayan, my dear Sister Cooking Food. Ayan, full watch. O yan, full watch na. Thank you very much, my dear Sister Cooking Food. Thank you very much. Okay. Ma'am TV in Japan, thank you. Okay, ano ba tawag dito? Sino ay pupuntahan ko kanina? Nakalimutan ko na tuloy. Ayan, comment lang guys para makita ko yung mga hindi pa natin napupuntahan dyan. Okay, Gallery PSP. Ayan, kay Gallery PSP. Ayan, dito na ako sa iyo, Gallery PSP. Ayan, wait lang. Ayan, sunod ko si ang madiscarding mami. Wait lang sisi ha. Sunod kita dito ha. Pasensya na kayo guys ha. At medyo mabagal si host gawa nga ng nagahang ating mga cellphone sa sobrang init siguro ba. Okay, Gallery PSP, playing ako dito sa 8 minutes mo in 46 seconds. Okay, Gallery PSP, playing ka na, Gallery PSP. Ayan, playing ka na. Then, plus 1 banana ka, plus another banana ka, Gallery PSP. Okay, dito tayo guys sa kabila. Madiscarding mami, nandito na ako sa'yo. Ang madiscarding mami. Okay. Okay, nandito na ako sa bahay mo, madiscarding mami. Ayan, playing ako dito sa sa 6 minutes mo muna ako, sis.
Ayan, part 2 sa International Airport. Ayan, sis, nandito ako sa iyong 6 minutes muna. Ayan, plus 1 banana ka sis dito. Madiscarding mami. Ayan, Edbons. Ayan, di pa kita napupuntahan, Edbons ha. Ayan, malapit na Edbons. Ayan. Okay. Plus 1 banana ka din dito. Ayan, maraming salamat si Prixie Joy. Balikan kita after nito mga naka-play natin. Ma'am Norm, still playing Ma'am Norms. Ayan, Ma'am Norm, still playing. Ayan, napakahirap Sir Arthur magpindot ng mga link ngayon. Napakahirap kaya mabagal. Hindi kagaya dati na pag pinindot mo dire-diretso ngayon. Gallery PSP, still playing ka. And then I give you 1 banana after ng video mo. My dear Gallery PSP. Okay, Ma'am Norms TV, mag-comment na ako dito Ma'am Norms. Malapit ka nang matapos. Okay, Sir Bert Window, magandang gabi. Tambay ko lang to. Okay, sige. Note po, Sir Bert. Ayan, Ma'am Norms, ninja ko to kay nilagyan ko ng bikulana sa ulo, sa dulo. Okay, Ma'am Norms, still playing pa rin ikaw. Nag-comment lang ako. Ayan, plus 1 banana ka, Ma'am Norms, Ma'am Norms. Ayan, plus 1 banana ikaw. Ayan, Ma'am TV in Japan. Ayan, guys, pa-connect sa atin nakapin, guys. Sa mga hindi pa dikit dyan kay Sir Arthur, sa mga kailangan ng banana. Okay, Sister Cooking Food, please connect to the one I pin. Sir Arthur, I give you banana. Super dami-daming bayana. Host, out na ako. Antok na si ako, host. Sige lang, Tatay Islaw. Maraming salamat po, Tatay Islaw. Nako, si Ma'am Nena, hindi ko pa napuntahan. Ma'am Nena, next na talaga kita dito, Ma'am Nena. Ma'am Nena, sorry ha, Ma'am Nena, next na kita dito. Ayan. Okay, malapit na si Ma'am Norms. Next ko dito si Ma'am Nena. Ma'am Nena, maraming salamat, Ma'am Nena. Guys, sa mga ayan, guys, pa-connect sa tinakapin, ayan. Para mabigyan kayo ng, may ano yan, may sariling plantasyon ng ng banana, yung nakapin natin. Mayaman sa banana yan. Okay, Ma'am Norms, full watch na si Ma'am Norms. Ayan, Ma'am Norms, maraming salamat po, full watch ka na. Okay, Ma'am Nena, next ako. Okay, Ma'am Nena, nandito ako sa bahay mo, Ma'am Nena. Okay, kay Ma'am Nena na tayo, guys. Ayan, balikan kita Ma'am Norms. Mamaya Ma'am Norms ha, balikan kita. Ay, ba't ba dito ako nagpunta? Agoy, Ginoo. Ba't nagpunta ako sa mga video ko? Pupunta ako kay Ma'am Nena. Hugot Bisaya, good evening po sa lahat ng bisita ni host. Maraming salamat sa iyo, good evening. Tawag dito, Hugot Bisaya, magandang gabi rin sa iyo. OFW, full watch sa dating dikit, sabi ni sis, Okay, Ma'am Nena, nandito ako Ma'am Nena sa 3 minutes and 20 seconds. Ma'am Nena, wow, ang daming kalapati. Ayan, Ma'am Nena, I'm here in your house, Ma'am Nena, playing ka na, Ma'am Nena. Salamat, at nandito na Hugot Bisaya ko. Ay, sana all, Hugot Bisaya mo. Okay, ang madiscarding Mami, still playing, madiscarding Mami, still playing. Okay, Gallery PSP, still playing. Ayan. Pang 35 tamsak ako, Gallery PSP. Si Kuy Summer Mix, ayan, sunod ko kayo dito. Si Ed Bones, ikaw. Si Madam Eunice, ayan. Gallery PSP, dan thumbs up. Ayan, pang 55 sa video mo. Sabi ni Ma'am, madiscarding Mami. Tapos na po ako sa nakapin. Ayan. Sukli na lang akin intay, agoy. Ayan. Huwag ka mag-alala, maraming banana yan si Sir Arthur Morsky. Ayan, papaulanan ka ng banana niyan. Dumalaw ka sa live niya. 2 p.m. Ma'am Eunice, good evening po. Sabi ni Batang Claveria sa'yo. Okay, maraming salamat sa'yo dyan, Batang Claveria. Gallery PSP, done full watch on your video. And then, I give you 1 banana, Gallery PSP. Okay, thank you so much. Hindi ako wakwak, Hugot Bisaya. Sa kanya lang ako wakwak. Ay, sana all. Sana all, Morsky. Okay. Kay Ma'am Nena, still playing Ma'am Nena. Ate Myrna Grande, Ate Myrna, nandito na ako sa bahay mo, Ate Myrna Grande. Ayan, Ate Myrna. Hello po Ma'am Summer Vlog, I miss you. Di pa ako tapos nag-ayuda sa iyo, ha. Later ko pa tatapusin. Dami nyo kasi nag-comment kanina, kaya late ako paayuda. Ayan, nag-live ka ba kanina, Hugot Bisaya? Sorry, hindi ko napansin. Ma'am Norms, good evening, sabi ni Batang Claveria. Ayan, Batang Claveria, Dan Sukle, sabi ni Morsky. Ayan, maraming salamat. Okay guys, patamsak sa ating live guys, sa mga hindi pa nakapagtamsak dyan. Ate Myrna Grande, nandito po ako sa iyong bahay, Ate Myrna Grande. Dan na rin ako kay Batang Claveria, kay Morsky.
Dan ako kay Morski. Kay Ate Mirna Grande, Ate Mirna, nandito ako, Ate Mirna. Sa iyong bahay, ate. Iniibig kita, Ate Mirna. Ayan, playing ka na, Ate Mirna, sa iniibig kita. Ayan, playing ka na, ate. Okay, pang 9 thumbs, ay pang 61 thumbs ako, Ate Mirna. Ayan, Dan Morski, sabi ni Sir Arthur. Ayan, Sisikoy, ikaw na lang, di pa napuntahan ko, Sisikoy. Saka si Edbons. Ayan, Ate Mirna, ayan, naka-play ka na, Ate Mirna, hayaan mo na, Ate Mirna. Okay, ang madiscarding, mami, malapit na matapos ikaw. Ayan, +1 banana po ikaw, madiscarding, mami. Ayan, anong sabi? Hindi ako nag-live host, pumasok lang ako sa nag-live, pero nag-ayuda din at the same time para makatulong. Okay, akala ko nag-live ka. Good evening din sa iyo, host Bicolana Vlog. Ayan, maraming salamat, Batang Claveria, thank you. Done watching latest upload, Ma'am Nen, nalikahin na, sabi ni Ma'am Summer. Ayan, Mama discarding, mami, full watts na po. Ayan, +1 banana ka, Mama discarding, mami. Okay, full watts na. Ayan, minsan, Ma'am Bicolana, kailangan din natin ipahinga ang ating katawan. Lupa, yes, true ka dyan, Morski. Tama ka, okay. Done full watts na, ma-discarding, mami. Thank you so much. Okay. Okay, sisi ko sino ba yung ano? Sino ba yung nandyan? Ayan, si Ma'am Nena still playing mo. Ay, Ma'am Nena. Tumalon. Okay, Ma'am Nena. Ayan, Ma'am Nena, another play na sa'yo, Ma'am Nena. Kasi done full watch na. Ayan, done, ready done to your, one video, Ma'am Nena. Another play your one video, Ma'am Nena. Ayan, tumalon, Ma'am Nena. Ayan, playing na lang ulit. Katawan lupa dyan, Morski. Sabi ni ayan. Okay, another play, Ma'am Nena. Okay, dito na tayo, guys. Kay Sisikoy Summer Mix. Si Summer Mix, I miss you. Nandito ako sa mo. I miss you, Sisikoy Summer Mix. And dito ako sa bahay mo, Sisikoy Summer Mix. Oh, unsa man di ay katawag langit hugot Bisaya ba agoy? Ano daw? Sandali lang, Sisikoy, ha, hanapin ko lang. Naka-live si Pinoy. Ayun. Okay, si Summer Mix, nandito ako, Sisikoy, sa bahay mo, si Summer Mix. Tonight ko absent dito, Sisikoy. Ayos lang yan, Sisikoy, no worries. Oyes lang yan. Ayun, si Madam Eunice, next na kita dito ka, Madam Eunice, kay Ma'am Mirna. Ay, kay Ate Mirna, sis mo Eunice. Okay, next kita dito, Madam Eunice, kay Ate Mirna. Ulit-ulit. Ayan, mix snacks. Ayan. Okay, 1 minute and 33 seconds. Ayan, andun isa ko kay, oo nga, naka-live nga, mamaya-maya punta ako, pasok ako doon. Okay, ayan, Sisikoy Summer Mix, playing ka na dito sa iyong latest upload, Sisikoy Summer Mix, playing ka na. Ate Mirna, malapit ka na mag-full watch. Next kita dito, Madam Eunice, kay Ate Mirna. Okay, Ate Mirna, malapit na mag-full watch sa te, sa iyong iniibig kita, te. Ayan, nakapag-comment na rin ako, Ate Mirna, ayan. Pero naka-play ka pa, ate, nakapag-comment na rin ako dito. Okay, Ma'am Nena. Okay, Ma'am Nena, still playing. Pang 6 thumbs up, Ma'am Nena. Okay, mag-comment lang ako kay Ma'am Nena. Bigyan ko na lang ng 3 puso. Ayan. Tapos lagay ko yung pangalan ko kasi ninja ko to. Iba pangalan nito. Ben in Sibugay. Mega love shoutout, Sir Ben. Okay, tapos next ko si Edbons dito. Edbons, huwag kang mainip, Edbons, ha. Ayan, si Ellie. Ano ba to? Ellie. Ano ba to? Lorgonyo. Ayan, mega love shoutout sa iyo. Ayan, Ma'am Nena, full watch, Ma'am Nena. Okay, Ma'am Nena, full watch na. Thank you so much, Ma'am Nena. Ayan, saan na napunta? Wait lang, guys, ha. Sa jacket, guys. Wait lang. Bigyan natin ng jacket si Ellie. Ellie, bigyan kita ng jacket mo, Sisikoy, ha. Ayan, pasensya na, medyo mabagal siya sa ating cellphone nagahang. Ayan, guys, pakunik sa atin nakapin. Tamsak 19. Salamat. Salamat po.
Ayan, Norm Scorpio, Don Tamsak pang 56 sa bagong dikit sa iyo. Madaming tao sa Kuwait City. Thank you friend, my friend here. Ayan, maraming salamat. Mamaya din aalis ako pag end mo. Pupunta ko mga bata nag-practice ng sayaw. Ayan, babae Munis, di mo na ako pinapansin dyan. Kalagi sa harang. Ayan. Advance, dito na ako sa iyo. Ayan, Sisikoy Summer Mix. Wag mo na Sisikoy intayin yung live ko. Okay lang yun Sisikoy kasi abutin ka ng gabi. Ayan, Sisikoy, full watch ka na dito sa latest upload mo, sis Summer Mix. May ads ka pa, sis. Ayan, mag-thumbs up muna ako po ako pumunta kay Edbons. Ayan, pang 19 thumbs up. Ayan, nasaan na ba? Ay, hindi. Iba na pala, nag-live ka na pala dito. Balik ako dito sa video mo, Sisikoy. Pang 40 thumbs up ako, Sisikoy, dito. Hugot Bisaya, I miss you talaga. Ay, sana all, Morsky, I miss you. Okay, si Summer Mix, ayan, full watch ka na sis, ayan. Mag-another play ako sa iyo sis kasi maikli naman ang video mo. Curly Silander, thank you so much. Curly Silander, thank you very very much. Okay, si Sikoy, nandito ako sa ano mo. Another play ko sa iyo sis, dito ako sa Port Lumpia. Ayan, 5 minutes. Ayan, si Sikoy, playing ka na sa Port Lumpia mo sis. Ayan, wala kang ads, Sisikoy. Pagpasok, walang ads. Ayan. Ayan, naka-play ka na, sis. Mega love shoutout, os. Host, hindi os. My goodness. Ayan. Wait lang, guys, ha. Okay, sis Ellie. Maraming salamat. Ayan, Ate Merna Grande, full watch ka na. Ate Merna Grande, full watch na. Okay. Madam Eunice, next kita dito. Okay, sis, Ellie Lorgonia, puntahan kita. Wait lang, Sisikoy. Servant si Bugay, Mega love shoutout from Ma'am Norms. Okay, Madam Eunice, nandito na ako sa iyo, Ma'am Eunice. Okay, Ma'am Eunice, where are you, Ma'am Eunice? Wait lang, puntaan ko lang si Ma'am Eunice. Punta kita dito sa isang cellphone ko. O yan, Ma'am Eunice, playing ka na dito. Okay, once upon a time, Ma'am Eunice, playing ka na. Ay, na-watch ko na to dito, Ma'am Eunice. Wait lang. Okay, alin ba na, hindi ko pa na-watch dito. Na-watch ko na rin yan. At na-watch ko na rin ata ito. Okay. Okay, mag-ano muna ako, Madam Eunice, ha. Mag-change account lang ako, Madam Eunice, ha. Okay. Ayan, Sis Ellie, ha. Sis Ellie Lorgonio, ha. Lorgonio. Wait lang, Sisi, ha. Pupuntahan kita, kayong dalawa ni, Ayan, Cherlan Vlog. Mega love shoutout, Cherlan Vlog. Thank you for coming. Okay. Ayan, Ma'am Norms, maraming salamat. Okay, dito ako sa Beach Resort. Si Subic Beach Resort, Madam Eunice. Ayan, playing ka na, Madam Eunice, kaya lang may ads ka pa. Ayan. Hindi ko na pinapakita yung ads. Ayan, pangalan mo na lang. Sisi ko, itambay lang. Sige lang, Sis Loving Sky. Okay, Sir, Sis Ellie, nandito ako sa iyo, Sis Ellie. Sige lang, Sisi ko, Loving. Go ka lang dyan. Okay, Ellie Lorgonio. Nandito ako sa iyong bahay, Ellie. Ellie, nandiyan ka pa ba, Ellie? Ayan, playing ka dito, Ellie, sa iyong sa iyong kunyang. Ellie, nandito ako sa bahay mo, ayan. Naka-play ka dito, plus, ayan. Plus 1 banana ka, Ellie. Baby pa yung bahay mo, ayan. Bigyan kita ng banana mo. Okay, Ellie, nandito ako sa iyo, ha, Ellie. Lorgonio, nandito ako, ayan. Sa 2 minutes, about to, 27 seconds mo. Hindi na ako magko-comment, Lee, ha, para ayan. Ipin natin si Sir Ben si Bugay. Ayan, baba ko na si Sir Arthur. Okay, Sir Arthur, ayan. Okay, Lee. Nandito na ako, Lee. Unang banana para sa'yo, Lee. Lee, ayan, unang banana para sa'yo. 432 ka. Ayan, pang 433 ako. Okay. Okay, Sir Ben si Bugay. Maraming salamat, Sir Ben si Bugay. Nandito na ako sa bahay mo, Sir Ben. Ayan, next kita dito, Sis Loving. Ayan, kay Sir Ben, next kita dito. Hello, Loving Sky, sabi ni Ma'am Norms. Okay, Sir Ben si Bugay, nandito ako sa iyong bahay. Okay, Sir Ben, ayan, playing ako dito sa Gala-Gala, Sir Ben. Ayan, 3 minutes and 27 seconds. Ayan, Sir Ben si Bugay, playing ka na, Sir Ben. Ayan, naka-play ka na, Sir Ben. Okay.
Sisi Koy, still playing ka sa lumpia. Madam Eunice, still playing ka, Madam Eunice. Ate Mirna, maraming salamat. Pang 116 thumbs ako dito, Sisi Koy. Ayan. Sisi Koy Summer Mix, pang 116 ako. Ang madiscarding mami, salamat, sabi ni Morsky. Okay, magko-comment na lang ako dito, sis Madam Eunice. Choco, wag maingay Choco ha. Walang karte na ano. Okay. Ayan, still playing kasi si Kuy Summer Mix. Ayan, malapit ka na, pero malapit ka na rin mag-full watch. Ayan, Madam Eunice, still playing ka, Ma'am Eunice. Sir Ben Sibugay, +1 banana ka din dito. Sir Ben Sibugay. Ayan. Ayan, babalikan kita, Eli Lorgonyo ha. Babalikan kita. Ayan, Sir Ben Sibugay, +1 banana ka rin dito. Shh! Choco! Maingay yung mga aso. Sis Manalisa, magandang gabi din. Good evening din sa iyo, Sis Mana. Okay, Sisi Koy Summer Mix. Full watch ka na, Sisi Koy Summer Mix sa iyong lumpia. Ayan, Sisi Koy, full watch ka na, Sisi Koy, Sis Summer Mix. Ayan, full watch na, Sisi Koy. Maraming salamat. Okay. Pangalawang play sa'yo. Dito na ako. Ayan, balikan ko si Eli. Eli, nandito ulit ako sa bahay mo, Eli. Ayan, mag-another ano ko sa'yo. Another banana, another play. Thank you, Lord. Ma'am Norms, maraming salamat, Ma'am Norms. Si Christian, Kak TV. Galing, ano ba to? Galing sa labas, gumala. Okay. Okay, dito ako sa Yuli. Balikan, ay punta ko uli bahay muli. Lorgonyo. Ayan. Ayan, 333 ka na. Ayan, pang 334 ako dito. Ayan. Playing ka ulit dito sa 28 seconds mo. Eli Lorgonyo. +1 banana ka ulit. Ayan, naka-play ka dito. Ayan. Okay, Sir Ben, si Bugay next kita dito. Okay, guys. Ayan, Ma'am Cherlan Vlog, thank you so much for coming. Sir Ben, si Bugay, nandiyan ka pa ba, Sir Ben? Si Bugay. Sir Ben, nandiyan ka pa ba? Naka-play na pala si Sir Ben dito eh. Ayan. Sir Ben, si Bugay, naka-play ka pala dito sa isang cellphone ko, Sir Ben. Next ko dito si Ma'am Cherlan. Okay, Sir Ben, si Bugay. Okay, Lily. Ayan, full watch ka na ulit sa 27 seconds mo. Ayan, +1 banana ka ulit. Ellie, ayan, pang 434 thumbs ako dito. Ay, pang 434 banana. Ayan, nasaan na ba yung ano? Ay, naku. Ano ba to? Mga cellphone na ito. Puro palyado talaga. Nakakabusit. Ayan, pang 134, ay pang 300, ano ba tawag din? Ang kulit naman ito. Teka, sandali lang ha. Ayan, maraming salamat. Ayan, sa mga hindi pa guys nakakapag-subscribe sa aking channel, ayan, pa-subscribe naman sa mga, lalo na sa mga bagong pasok. Ayan, pa-subscribe naman guys. Okay. Sis Manalisa, salamat Sis Manalisa. Thank you. Okay, Sis Mana, papunta na ako sa iyo, Sis Manalisa. Okay, nandito na ako sa iyo, Sis Manalisa. Ayan, playing ako dito sis, sa bumisita tayo sa simbahan. Ayan, Sis Manalisa, playing ka na Sis Manalisa. Ayan, playing ka na sis. Okay, ibaba ko na dito. Ayan, pang 41 thumbs ako dito Sis Manalisa. Magko-comment na ako para ano. Uli, aga naman ang ano ko. Pwede. Ano yun? Sir Ben, si Bugay, full watch na Sir Ben. Okay, full watch na si Sir Ben. +1 banana ka, Sir Ben, si Bugay. Okay, Sir Ben, full watch na. Ayan, maraming salamat, Sir Ben.
Sino nga yung ininext ko kanina? Sabi ko. Ayan, Ed Bonds. Nandiyan ka pa ba, Ed Bonds? Ed Bonds, nandiyan ka pa. Madam Eunice, malapit ka na mag-full watch, Madam Eunice. Pang 224 times ako, Madam Eunice. Kasi 223 ka. Ayan, pang 224 ako. Antok host. Kaya nga, Ma'am Nena. Antok. Grabe na antok. Aga-aga. Antok na talaga. My goodness. Ay, napapahigab na si Bicolana. Mukhang hindi tatagala. Okay. Madam Eunice, ayan, full watch ka na, Madam Eunice. Okay, Ma'am Eunice, full watch ka na sa iyong ano. Ayan, full watch na. Ayan, maraming salamat. Ed Bonds, nandiyan ka pa ba, Ed Bonds? Ed Bonds, pwede patamsak sis upcoming sa aking friend. Okay, sir, ano, sis Ate Mirna. Sige, ate, pipin ko muna, ate, ha, tapos tamsakan ko mamaya, Ate Mirna, ha. Ayan, tapusin ko lang to, nakaplay ko, ate. Okay, Ed Bonds, nandiyan ka pa ba, Ed Bonds? Ayan, sige, puntahan ko muna yan, ate, bago ako mag-play ng iba, ate, para ano, para hindi ako mag-change account na. Ayan, puntahan ko muna yan, te. Para matamsak na ako dito bago ako mag-change account. Okay. Nako, ang problema nito, ate, hindi makiklik yung ano, te. Hindi nakiklik ba yung ano, yung link, ate. Pati tayo nito. Paano ko to tamsakan to, ate? Full, ano ba to? Full na yun, sisikoy. Full tank na yun, sisikoy. Alin. Salamat sa pagsabit. Ate Mirna, ang problema, hindi maklik yung ano, yung link, ate. Pag kinlik mo yung link, automatic nag-go to channel, napupunta sa channel mo, Ate Mirna. Paano ba ito? My goodness, itong mga cellphone ito. Ayan. Ano ba pangalan nun, Ate Mirna? Okay, Ellie, Lorgonyo, nandito ulit ako sa bahay mo, sis. Ayan. Ayan, sis. Ayan, nandito ulit ako sa bahay mo. Another banana ka dito. OTW si Smyrna, sabi ni Ma'am Norms. Ayan, full tank na yun si Edbo. Ay, ganun ba? Ayan, pasukin ko na lang yung bahay niya mamaya. Okay. Eli Lorgonyo, ayan, pang 20 times ako dito. Another banana ka. 335, 435 ka na. Pang 436 ito, Eli. Ayan, Batang Claveria, maraming salamat. OTW si Smyrna, sabi ni Ma'am Norms. Okay lang, sis. Ano nga pangalan nun, Ate Mirna? I-go to channel na lang natin. Pag pinindot mo yung link, automatic sa pangalan ay sa channel mo at napupunta. Agoy, Ginoo. Morski, from Ma'am Nena Likahena. Okay, sis Manalisa, full watch ka na, sis Manalisa. Ayan, sis Manalisa, full watch ka na, sis. Okay, mag-comment na ako dito. Ay, mayroon na pala akong comment, sis, dito. Sis Manalisa, mayroon na pala akong comment. Okay. Ayan, sis Manalisa, another place sa'yo, sis Manalisa. Ayan, another place sa'yo, sa pauwi na tayo, galing simbahan, sis Manalisa. Another place sa'yo. Ayan guys, pa-connecting na. Ay guys, tingnan nyo kung makiklik ninyo yung link ng ating nakapin kay Ate Mirna. Kasi ako di ko talaga maklik. Ano ba ito? Try ko ulit, Ate Mirna. Baka maklik na natin. Oh, Ate Mirna, ayaw talaga, Ate Mirna, ayan. Automatic napupunta sa bahay mo pag nag-go to channel. Ay nako, napakahirap magpindo. Ay hindi na maklik ang mga link. Di ko din maklik. O di ba? Si Kuy Summer Mix, hindi nga siya maklik. Kaya Ate Mirna, sorry po. Gusto ko tumulong te, kaso wala talaga. O di maklik yung di maklik yung link. Agoy, Ginoo. Ayan. Sis Manalisa, another play sa'yo, Sis Manalisa, ha? Naka-another play ka dito sa pangalawang video mo. Ayan. Ma'am Nena Likahena, another play sa'yo, Ma'am Nena Likahena. I'm here again, Ma'am Nena. Ayan. Dito muna ako, Ma'am Nena, sa 1 minute mo and 28 seconds. Gandang gabi, Ma'am Summer Mix. Big love shoutout po. Ayan.
Okay, Ma'am Nena, another play. Balikan ko rin si Ma'am Norms. Ayan, Ma'am Norms, balikan kita. Ma'am Nena, another play sa'yo. Okay, plus, pang-apat na tamsak ako dito, Ma'am Nena. Alam nyo guys, grabe ang tuko. Parang malalaglag na yung mata ko ba? Ayan, Ma'am Norms, dito ako ulit sa'yo sa bahay mo, Ma'am Norms TV. Ayan, mag-another play ako sa'yo, Ma'am Norms. Okay, dito naman ako, Ma'am Norms, sa daming tao dito. Ayan, may ads ka pa, Ma'am Norms. Dan bell all sa nakapin. Ayan, napindot mo ba, Ma'am Norms? Kay Ate Mirna, napindot mo ba yan? Kasi ako hindi ko maklik yung ano niya, hindi ko maklik yung link niya. Try ko ulit sa kabilang cellphone mamaya kung makiklik ko doon. Ala, hindi ko maklik yung link na binaba ni Ate Mirna. Okay, Ma'am Nena Likahin na done full watch. Ayan, already done full watch again another video, Ma'am Nena. Okay, thank you so much, Ma'am Nena. Okay, sino pa hindi ko napupuntahan? Si Loving Sky ba? Loving Sky, where are you, Loving? Loving Sky. Okay. Okay, sis Loving Sky. Ayan, dito na ako sa bahay mo, sis Loving Sky. Pang 46 thumbs up. Ayan, si BBM, K Mix TV. Thank you for coming. Okay, Ma'am Norms, still playing ka, Ma'am Norms. Okay, si Sis Manalisa, still playing sa another play ko sa'yo, Sis Manalisa, sa pauwi na galing simbahan. Still playing ka. Okay, big love shoutout, Sis, ayan, Sis Loving Sky, playing ka dito, Sis Loving. Ayan, playing ka dito, Sis Sikoy Loving Sky. Ayan, playing ka na. Magko-comment na ako, sis, kasi malapit ka na mag-full watch dito, sis. Ay, nakapag-comment na pala ako. Akin yung probinsyana, si Sikoy Summer Mix, ha? Ay, Loving Sky, ha? Indian Garo Vlog, may love shoutout. Thank you for coming, Indian Garo Vlog. Okay, sis, sis Loving Sky, dahil maikli naman yung video mo. Another play sa'yo sa Ginataang Tambakol. Ginataang Tulingan. Ayan, si Sikoy Summer Mix playing ka ulit sa Ginataang Tulingan. Okay, Ma'am Norms TV still playing. Okay, Sis Manalisa, malapit ka na mag-full watch. Sis Manalisa. Pang 94 thumbs up. Salamat, shoutout sa lahat. Ay, marunong magtagalog si Indian Girl Vlog. Ma'am Lisa Jane, magandang gabi. Thank you for coming, Ma'am Lisa Jane. Okay, Sis Manalisa, full watch na. Ayan, Sis Manalisa, malapit nang matapos pala. Miguel love shoutout all at sa Jose. Maraming salamat, Ma'am Lisa Jane. Thank you po. Thank you, maraming salamat. Si Free Team Yunes, ayan. Gandang gabi, Ma'am Lisa, from, Okay. Bigyan ko ng jacket yan, Madam Yunes, para hindi Okay, Sis Manalisa, full watch na ako sa'yo, Sis Manalisa. Okay, dito na tayo kay, kay Ma'am Lisa Jane. Alam mo, napipikit na talaga ako, Ginoo. Oh my goodness. Ganito, mata ko. Aba, uy, nakaka 1 hour pa lang tayo. Tapos pipikit na yung mata. Bye-bye na sa lahat. Ayan, maraming salamat. Ang madiskarting, Mami, Sisi. Thank you so much. Ayan, maraming salamat sa iyo. Still playing ka, Sis Loving Sky. Ayan, sa pangalawang play ko sa'yo, Sis Loving. Still playing ka, Sis Loving Sky. Okay. Ma'am Lisa Jane, nandito ako sa'yo, Ma'am Lisa Jane. Okay, akitin ko na yung bahay mo, Ma'am Lisa Jane, ha.
Okay. Ma'am Lisa Jane, playing ako dito sa 11 minutes mo, Ma'am Lisa Jane. Ayan, Ma'am Lisa Jane, playing ka na, Ma'am Lisa. Okay, Sis Loving Sky, full watch ka na sa pangalawang play ko, Sis Loving Sky. Ayan, full watch ka na, Sisi Koy. Pang 50 thumbs ako dito, Sisi Koy. Ayan, napakasarap nung ginagataan mo, Sis Loving. Ayan, Sis Prixie Joy. Ayan, balikan kita. Dito ulit ako, Sisi Koy, Prixie Joy. Dito ako sa bahay mo ulit. Wait lang. Ayan, Ma'am Norms. Ayan, another, ano tag dito? Ma'am Norms, another banana sa iyo, Ma'am Norms. Ayan, dikit ko na to, Ma'am Norms, sa iyo. Yung pinamplay ko sa iyo, Ma'am Norms TV. Okay, another banana ka dito. Oo, ma-unli kanina ka. Ano ba? Ma-unli kanina ka, sis. Ano daw? Salamat, beautiful beach. Okay. Okay, nandito na ako sa iyo, Sis Prixie Joy. Salamat, Sis Hos. Walang ano man, Ma'am Norms. Okay, wait lang. Magpunta ako kay, kay Sis Prixie Joy. Ayan, Ma'am Lisa Jane. Playing ka dito sa Kubo the Making. Ayan, sino nga ipupuntahan ko? Ayan, dito muna ako kay Prixie Joy para mag-another play lang ako dito. Okay, Prixie Joy, playing ka dito. Ayan. Ayan, playing ka dito sa, ano ba to? What is life for ano? Grabe talaga ang antok ko man. Oy. Okay, Ma'am Lisa Jane, still playing ka, Ma'am Lisa Jane. Ayan, Ma'am Lisa Jane, still playing. Ayan. Inchen Garo Vlog, ayan. Okay, Sis Prixie Joy, nandito ulit ako sa bahay mo, Sis Prixie Joy. Ayan, sis, playing ka dito, sis. Ayan. Ayan, Sisi Koy, playing ka na. Ayan, plus 1 banana ka ulit, Sis Prixie Joy. Plus another banana ka. Okay. Sino ba yung naka-play na? Okay, Sis Loving Sky. Sis Loving Sky, full watch ka na, Sis Loving. Ayan, nakadalawang play na ako sa'yo, Sis Loving Sky. Kay Sis Manalisa naman ako. Pangalawang play, Sis Manalisa. Okay, baba ko na si Ma'am, baba ko na si Ate Myrna. Play na, ipin natin si Ma'am Nena. Okay, Sis Manalisa, nandito ulit ako sa iyong bahay, sis. Playing ka dito sa bumisita. Ano ba to? Bumisita tayo sa simbahan. Ayan, Sis Manalisa, playing ka na ulit. Ayan. Plus 1 banana ka, Sis Manalisa. Ay, thumbs up pala, hindi banana, sorry. Ayan guys, sa mga hindi pa kunik kay Sis, kay Ma'am Nena, likahin na. Okay guys, ayan. Naka-play pa kayo lahat. Nakakaumpisa pa lang. Sisimple lang ako dito. Pag di na ako nagsalita, ibig sabihin tulog na ako. Ay, naku buhay. Ay, nako. Ayan, walang anuman, Sis Manalisa. Kape, Ma'am Hos. Kung pwede pa lang ako magkape, Sis Manalisa, talaga naman magkakape talaga ako eh. Para magising ako. Okay, Ma'am Lisa Jane, ayan, still playing ka, Ma'am Lisa Jane. Ayan, sa iyong kubo, Ma'am Lisa Jane, still playing. Okay, Sisi Koy Manalisa. Ayan, still playing ka sa bumisita tayo. Ayan, Sis Manalisa, still playing. Another play ko sa iyo, sis. Pretty Munis, ayan. Dana rin ako sa iyo, Munis. Madam Munis, dana rin ako.
Sobrang init. Nandito pa rin ako sa labas. Si Kuya Manalisa nag-live. Ay, nako. Ma'am Norms, thank you. Ayan, after nitong ano ko guys ha, after nitong naka-play ko guys, mag-mute ako. Ayan. At sa mga magla-live naman, nakasunod ko, pwede na kayo mag-start dyan. Sis Loving Sky, ayan, pwede ka na mag-start dyan, Sisikoy. Mag-mute na ako after nitong ano, mag-mute na lang ako after nitong piniplay ko. Okay, Ma'am Lisa Jane, still playing. Prixie Joy, ayan. Mga wala na sila siguro. Si Prixie Joy, ayan. Full watch na si Prixie Joy. Ayan, dalaw-dalaw muna tayo sa ibang ano. Para mamaya eh. Ayan, tawag dito. Sis Marvic, ayan. Nagpalamig kami sa labas pag uwi. Grabe init sa bahay. Kaya nga sis Manalisa, sobrang init talaga. Sobrang init, super duper init. Okay. Sis Marvic Kubian, ay Sis Marvic Family TV, salamat. Okay, puntahan ko nga si ano, si Eli Orgo, ano ba to? Mag-change account ako. Ayan, ito din tambay ko ulit si Sikoy. Ano tawag dito? Press ko po muna ang hirap kalaban niyan sis Antok. O kaya nga ano si Sikoy Lee. Ayan, dito na ako sa iyo sis. Puntahan kita muna para madagdagan ko yung ano mo. Ayan, 10 PM premiere. Sige, ini-pin kita ano, Ma'am Kripa. Ay, Ma'am Kripa, Ma'am Norms. Pin kita Ma'am Norms. Ayan. Okay, sis, nandito ako sa bahay mo ulit, sis Ellie. Uy, ba't si Tekram na pindot ko? Walang ano man, sis, ano, sis Ellie. Dito ulit ako sa bahay mo. Para madagdagan yung ano mo. Indian Garo Vlog, thank you so much, Indian Garo Vlog. Okay. Ayan, Li, dito ulit ako sa iyo ha. Ayan, 436 ka na, Li. Okay. Ayan, playing ulit ako dito, Li, sa 28 seconds mo. Ayan, pang 337 ako. Ayan, saktuin kong 340, Li, yung ano mo, yung bahay mo. Norm Scarpio, mix watching your video, sabi ni Indian Garo Vlog. Ate Mirna, maraming salamat, Ate Mirna. Okay, Ma'am Lisa Jane, full watch na, Ma'am Lisa Jane. Thank you so much, Ma'am Lisa Jane. Full watch na sa iyong Kubo the Making. Ayan, thank you so much, Ma'am Lisa Jane. Ayan, mag-comment lang ako dito. Kasi wala na si Ma'am Lisa Jane para makita niya na na-full watch yung video. Okay. Nako, Indian Garo. Ayan, Sisley. Ayan, another banana kahapang 336. Pag 337 dito. Ayan, para masakto kitang ano. Ayan, mag-change account muna ulit ako. Para masakto kung 340 ka. Nano ko na ba to? Nadikit ko na ba to? Okay, Lee. Nandito ulit ako sa'yo, Lee. Ayan, 337 pag 338 kali. Ayan, another play, another banana, Lee.
Ayan, Lee, another banana ko ulit dito ha. Pang 338. Okay, ayan, dinikit ko na. Okay, chins account tayo ulit para masaktong 340 ka. Sis Marvic, Family TV, Sisi Koy, salamat sa iyo dyan. Sisi Koy, mag-go ka na dyan. Sis Marvic, mag-mute na ako after nitong pag nasakto kong sili, 340. Okay, 338. Ayan, Lee, nandito ulit ako. Pag 339, Lee. Okay, ayan, pag 339. Okay, chins account tayo ulit, guys. Tingnan ko to kung ano na rin to sa'yo. Para masaktong 340. Okay. Pag 340, Lee, nandito na ako ulit sa bahay mo. Ayan, Norm Scorpio Mix done connected, sabi ni Indian Gar Vlog. JB, maraming salamat sa iyo, JB. Okay. Okay, Lee, 340. Ayan, thumbs up ulit. Ayan, Lee, 340 ka na. Congrats. Ayan, 340 ka na, Lee. Tingnan mo yung bahay mo, Lee. Ayan, tingnan mo yung bahay mo. Ayan, sinakto kitang 340. Ayan, 340 ka na. Kanina 333 ka lang nung pumasok ka sa akin, ata. Sis Marvic Family TV, dito na ako sa bahay mo, Sis Marvic Family TV. Okay, guys. Ayan, Sis Marvic, Sisi Koy Marvic, mag-go ka na dyan. Mag-ano ka na. Mag-live ka na. Walang anuman, Sis Ellie Lorgonyo. Dan Indian Pulwat, sabi ni Ma'am Norms. Okay, Indian Garo Vlog. Ayan, Indian Garo Vlog. Dito ako sa bahay mo, Indian Garo Vlog. Ayan, Sis Manalisa Pulwats ka na ulit, Sis Manalisa. Okay, Indian Garo Vlog, I'm here in your house. Indian Garo Vlog. Okay, sige, Sisi Koy. Mag-go ka na dyan, sis. Ayan, sige, mag-go ka na dyan. Okay, Indian Garo Vlog. Ayan. Ayan, watching ka, Indian Garo Vlog. Indian Garo Vlog, watching your video. Okay, guys. Maraming salamat sa inyo. Ayan, mag-mute ako, guys, ha. Maraming salamat sa tatambay pa dyan. Thank you, Ma'am Host. Ayan, Sis Manalisa, mag-mute muna ako, ha. Ayan, maraming salamat sa sa magsusupport pa dyan kay host kahit naka-mute lang. Ayan, sobrang magpapasalamat ako sa inyo. Sige, Sisi Koy, mag-go ka na dyan, Sisi Koy, mag-go ka na dyan. Ayan, mag-mute muna ako, guys, ha. Salamat sa mga magtatambay pa dyan. Ayan, kasi ano pa lang ako, nakaka 1 hour pa lang ako para naman kaya lang sobrang Ayan, pagpi-play ko kayo uli dito. Ayan, maraming salamat sa mga magsusupport pa kay host, ha. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat, guys. Mag-mute muna ako.
Ayan, recipe, may jacket ka na. Si Recipe Stall, ayan. Thank you, Mama Analisa from Ellie. Ellie, thank you ha. Thank you, thank you. Okay, puntahan ko si Recipe. Recipe, nandito ako sa bahay mo, Recipe. Inchan Karo Vlog, thank you, thank you. Okay, Recipe, nandito ako sa iyong bahay. Ayan, playing ka dito sa hindi ghost key Recipe. Ayan. Playing ka 5 minutes, Recipe. Ayan, playing ka na dito. Ayan, plus another banana ka, Recipe, after ng video mo. Okay, maraming salamat. I can't understand your, ano ba siya? Iba lahi niya. Okay. Recipe, thank you for coming to my live stream. Okay, I'm here in your house. Okay, your video is playing. And then, I give you 1 banana after playing your video. Okay, my dear Recipe. Okay, Flixie Joy, si Flixie Joy, nakadalawang play ako sa iyo sa bahay mo, si Flixie Joy. Thank you so much. Ayan, magpapakain sana muna ako ng aking alaga. Ayan, nakita ko si Recipe Stall is walang jacket, kaya muna ako. Ayan, okay, thank you for watching. You're welcome, my dear Recipe. Thank you din. Thank you also for coming to my live stream, my dear Recipe. Ayan, maupo tayo ulit, guys. Ayan, maupo tayo ulit sa ating cute na upuan. Ayan. Okay, Flixie Joy, Lazada watching your video, sabi ni Indian Karo Vlog. Ayan, ka na, malapit na si Ma'am Norms TV, malapit nang mag-premiere. Ma'am Norms, malapit ka na mag-premiere, guys. Support natin si Ma'am Norms, ha. Ayan, malapit na siya mag-premiere ba. Ayan, ano ba yun? Si Serbert Window. Kanina may nilakad lang alien kanina hapon. Pag uwi ko, walang ulam. Nagluto, nag-dinner, tapos ligo. Ayan, busog na alien. Serbert, maraming salamat sa iyo. Hindi pa pala kita napuntahan, Serbert. My goodness. Teka, Serbert, ha. Wait lang, Serbert, ha. Yan, kaninong ninja ba yan? Si Jericho Malyari 98. Kaninong ninja? Okay, Sir Bert, nandito ako sa iyong bahay. Okay, Recipe, still playing, Recipe. Still playing sa Recipe. Recipe. Still playing sa Recipe. Okay, Sir Bert Window, I'm here na ako sa iyong bahay, Sir Bert Window. Sir Nikael, make a love shoutout, Sir Nikael. Thank you for coming, Sir Nikael. Ayan, Ma'am Norm, sabi ni Sir Bert Window, okay lang po, Ma'am B, no worries yan. Ayan, dito lang po, Ma'am B Kulana, ha, kinig lang po, good evening po sa lahat. Ayan, Sir Nikael, sige, puntahan ko yung bahay mo na lang, Sir Nikael, ha. Papasok na lang ako sa bahay mo. Okay, Sir Bert Window, nandito na rin ako sa iyong mansyon. Okay, hinaan ko lang to, Sir Bert Window, ha. Para hindi, para hindi siya... Okay, ayun, napakahirap magpindot. Napakahirap mapindot ang mga pangalan. Okay, tamsakdan mo na ako, Sir Bert Window, sa iyong sa iyong upcoming, Sir Bert. Ayan, natamsak muna ako. Ayan, dito ako, Sir Bert, sa sa video mo. Ellie, full watch sa 3 videos mo, sabi ni Sis Manalisa. Okay, full watch na ako dito, Sir Bert. Nag-watch na ako dito. Teka. Napakahirap talagang pindutin itong Ayan. Anong oras ngayon? 10 PM si Ma'am Norms mag-premiere. Teka nga. Si Sir Nikael nga puntahan ko dito para na-play ko na to dito si Sir Bert. Ayan, si Sir Nikael ang puntahan ko dito. Ayan, Sir Nikael, puntahan kita dito, Sir Nikael. Magmu-music sana ako, kaya naghahanap pa lang sana ako, kaya nakita ko may walang jacket.
Ayan, Sir Nikael, nandito ako sa bahay mo, Sir Nikael. Ate Shay, mag-love shoutout from Sir Nikael. Ayan, dito ka sa isang cellphone pupuntahan, Sir, ano. Okay, playing ka, Sir Nikael, dito sa second runner-up ulit. Ibang account naman ito, Sir Nikael. Ayan, pang 12 thumbs ako dito, Sir Nikael. Okay, Sir Bert Window. Ayan, papunta na ako sa bahay ni Sir Bert Window. Dahil na-play ko na siya doon sa isang cellphone ko, kaya dito ako sa ibang account. Ayan, dito ako kay Magayon. Kay Magayon ako, kay Sir Bert. Dito ako kay Magayon. Sa aking ninja na Magayon. Na Magayon. Hugas plato muna ako, Sisikoy. Sige lang, Sisikoy. Go ka lang dyan. Anilin TV, sabi ni Sir Bert. Ay, ni Sir Nikael. Okay. Sis Anilin, Sisikoy, salamat, Sisikoy. Ayan, sumilip lang ako, sis. Thank you sa pagbisita. Sensya ka na, Sisikoy, ninja lang din ang bit-bit ko eh. Ayan, bahog lubot summer. Ayan, Sir Nikael, ay tag dito, Sir, nandito na ako sa'yo. Tinan ko to kung ano. Okay, recipe, dan full watch na, recipe, full watch na. Ayan, ma'am, recipe, dan full watch, ano, your video, and then plus 1 banana. I give you 1 banana, ma'am, recipe. Okay, I give you 1 banana, ma'am, recipe. Okay. Nasaan ba si Sir Bert? Okay, Ma'am Lisa Jane. Si Frixie Joy Dan. Ayan, maraming salamat, Ma'am Lisa Jane. Full watch ako, Ma'am Lisa Jane, sa iyong kubo kanina. Okay, di pa to dikit kay Sir Bert. Sir Bert, ayan. Pang 48 thumbs ako dito uli. Ay, pang 49 dito sa upcoming mo, Sir Bert. Another ano ko. Ayan, naalala ko tuloy pumasok sa live ko si Lubot. Sir Bert, nandito ako sa iyo. Ayan, plus 1 banana ka dito. Bala ka dyan, Nikael. Bahala ka diha, Nikael. Patay tayo dyan, Sir Nikael. Yari ka outside. Di ko lambo ka mamaya, Sir Nikael. Sir Bert Window, nandito ako sa bahay mo. Playing ka dito, Sir Bert Window, sa ano? Ayan, sa huling binisita ko bago matulog. Ayan, plus 1 banana ka, Sir Bert, after ng video mo. Ayan, Sir Bert. Ayan. Plus 1 banana sa'yo dahil hindi pa to dikit sa'yo. Okay, Sir Nikael, still playing ka dito, Sir Nikael, still playing. Okay. Thank you, Mama Manalisa, sabi ni Eli. Ayan, Eli, bukas kita ulit bigyan ha, Eli Lorgonyo. Ayan, bukas kita ulit bigyan ha. Okay, sino pa ba yung ano? Ayan, dan ako kay Ma'am Lisa Jane. Kay Indian Garo Vlog, tinan ko kung dikit na to kay, pero dikit na to kay Indian Garo Vlog. Ayan, Ma'am Lisa Jane, mag-another play na lang ako sa iyo, Ma'am Lisa Jane. Malaming. Ano ba yan? Ma'am Lisa Jane, mag-another play po ako sa iyo. Salamat po sa pagbabalik sa aking live. Ayan, mag-another play na lang ako, Ma'am Lisa Jane, sa iyo. Okay, Ma'am ho, salamat ng madami. You're welcome, si Kuyeli. Balik ka bukas ha. Dagdagan natin yung banana mo. Okay. Okay, dito ako, Ma'am Lisa Jane, dito ako sa 11 minutes and 27 seconds sa kubo pa rin, Ma'am Lisa Jane. Ayan, laki na ng views. Ay, na-views ko na to dito. Wait lang, Ma'am Lisa Jane, babaan na lang ako, ha. May tusok na ako dito, Ma'am Lisa Jane, eh. Ayan, may tusok na rin ako dito. Wait lang, mag-chin sa count ako, Ma'am Lisa Jane, para ano? Para hindi, ano, mag-chin sa count lang ako. Yan, Sir Bert Window, still playing ka, Sir Bert Window. Sir Nikael, still playing din, Sir Nikael. Okay. Manay Mirna, magandang gabi, Manay. Okay, dito na ako kay Ma'am Lisa Jane ulit. Okay, Ma'am Lisa Jane, dito muna ako sa ano. Ayan, dito ulit ako, Ma'am Lisa Jane, sa 11 minutes mo in 27 seconds. Ayan. May ads ka pa, Ma'am Lisa Jane. Ayan. Ito, wala pa akong tusok dito. 922 tusok na dito. Pang 123 tusok ako dito, Ma'am Lisa Jane. Okay, Sir Nikael, still playing, Sir Nikael. Okay, Sir Bert Window, magko-comment na ako. Malapit na mag-full watch.
Ayan, nakapag-comment na ako, Sir Bert. Okay, Sir Bert window, ayan, pa-full watch ka na, Sir Bert window. Ayan, +1 banana ka, Sir Bert. May ads ka pa. Tapusin ko muna yung ads mo, Sir Bert. Ayan, +1 banana ka, Sir Bert window, ha? Okay, naka-play pa yung ads mo, Sir Bert window. Sir Nikael, malapit na rin ikaw mag-full watch. Sir Nikael. Ayan. Ayan, Sir Nikael. Ayan, malapit ka na rin mag-full watch, Sir Nikael. Si Sir Bert window, full watch ka na, Sir Bert. Okay, Sir Nikael, full watch na. Ayan, Ma'am Lisa Jane, still playing ka sa another play ko sa'yo. Ma'am Lisa Jane, another play. Ayan, still playing ka. Ayan, maraming salamat pa rin dyan sa 11 viewers. Ayan, manaymer na. Ricky, Miguelab shoutout Ricky. Naghang na naman talaga yung akin naka-live. Ayan na naman, dumiretso yung ano. Nakahang, akala ko walang nagko-comment. Ayan, Sir Ricky, Miguelab shoutout. Ayan, Sir Ricky, puntahan kita si Ricky. Manaymer na. Ayan, manaymer na. Nandito ako sa bahay mo, manaymer na. Okay, umpisahan ko dito sa taas, Manaymer na 4 days ago. Ayan, Manay, playing ka na, walang ads sa una, Manaymer na, playing ka na. Okay, Sir Ricky, nandito ako sa bahay mo, Sir Ricky. Puntahan ko rin yung bahay mo, Sir Ricky. Pag-play rin kita, Sir Ricky. Okay, done na to kay Sir Bert window, full watch na siya. Mami Pearly, mega love shoutout, Mami Pearly. Thank you for coming. Okay, Sir Ricky, nandito ako sa yung bahay, Sir Ricky. Okay. Ricky, nandito ako sa iyong bahay. Playing ka dito sa repolyo with egg. Ayan. Okay, Ricky, playing ka na dito sa repolyo mo with egg. Ayan, pa-play ka, naka-play ka na. And then, +1 banana ka, Ricky, after ng video mo. Manaymer na, dahil ano lang to, 1 minute. Ayan, patapos ka naman ay. Ano ba naman ito, cellphone na ito? Okay, Manay, full watch ka na dito sa unang play ko sa'yo. Dahil 1 minute lang. Ayan, mag-another play na lang ako sa'yo, Manaymer na. Dahil maiikli naman ang mga ano mo, video mo. Is coming to town. Okay. Okay, Manaymer na. Another play sa'yo, Manaymer na. Tingnan mo tong cellphone ko talaga. Napakahirap gamitin. Pag pinindot mo, may goodness pa ulit-ulit na pindot. Tapos hindi mapindot. Agoy. Okay, Manaymer na. Another play ko sa'yo. Dito ako. Tara mag-market tayo. Manaymer na. Another play. Ayan, may ads ka, Manay, dito sa unang pasok mo. Ma'am Lisa Jane, still playing. Ma'am Lisa Jane. Okay, Ricky Oronan. Ayan, still playing ka, Ricky Oronan. Manaymer na, maraming salamat. Ayan, playing ka sa iyong pangalawang play ko sa iyo, Manaymer na. Sa mag-market tayo. Okay. Ayan, di ko mabasa yung mga ano nyo. Naghang na naman yung akin naka-live. Okay, shoutout sa 9 million in the house natin. Maraming salamat. Still playing, Manaymer na. Pang 100 to tamsak ako dito, Manay. At naglagay na ng mantika si Sir Ricky. Agoy. Okay, Ma'am Lisa Jane, still playing ka, Ma'am Lisa Jane, sa iyong 11 minutes.
Naghang na naman ang ating naka-live. Hindi na tuloy natin mabasa ang aking mga message dahil naka ano lahat ang ating cellphone. Okay, Manaymer na, still playing ka dito sa 3 minutes mo in 50 seconds. Okay, Ricky Oronan, still playing ka sa iyong repolyo with egg. Ma'am Lisa Jen, still playing ka sa iyong Kubo the Making Part 2. Ayan. Sabay-sabay kayong tatlo naka-play ba? Ayan, maya ko basahin yung mga ano nyo dyan na, mga comment nyo ha, pagkatapos dito sa isang cellphone dahil naghang na yung aking naka-live. Mariones Garapon. Garapones. Parang ang sarap nung tinutorta niya, no, ni Ricky. Ricky, masarap ba yun? Pag ako sinipag-sipag, Ricky, gayahin ko nga yan. Ayan, Ricky, malapit ka na mag-full watch, Ricky. Ayan, mag-ano na ako, Ricky. Mag-thumbs up na ako dito. 348 thumbs up. Uy, laki ng views ni Ricky, oh. 8 days ago, 550. Sana all na lang talaga. Ayan, plus 1 banana ka, Ricky. Okay. Manaymer na, still playing, Manaymer na. Ayan, maraming salamat guys sa mga nakatambay pa dyan. Thank you so much. Si Marisa Channel, sino to si Marisa Channel? Ayan, si Mama Marisa. Mama Marisa, nandyan pa ba ikaw, Mama Marisa? Pasensya na po, kasi ngayon lang ako nag-open ng comment section dahil ano, ayan, nandito pa pala. Ayan, Mama Marisa, puntahan kita, Mama Marisa, ha? Sorry po, Ayan guys, malapit na, 3 minutes na lang si Ma'am Norms magpi-premiere na. Ayan, Mama Marisa, next kita dito. Pasensya na, hindi ko agad napansin dahil yung yung monitoring ko kanina naka-play kasi naghang yung akin naka-live. Ayan, kaya hindi ko nababasa yung mga yung mga comment. Ayan, support natin si Ma'am Norm sa Ate Mirna. Ay, Manaymer na, malapit ka na matapos, Manaymer na. Okay, Sis Marisa, nandito ako sa iyo. Ayan, Manaymer na, full watch ka na. Manaymer na, ayan, patapos ka na, Manay. Okay, full watch ka na, Manaymer na, sa dalawang mo ha. Sa iyong dalawang account. Ay, sa dalawang video. Mas masarap yung natalon sa ilog, Ma'am Host. 'Di ba, Sir Ricky? Saang ilog? Napakahirap gamitin itong isang cellphone ba? Okay, Sis Maricel, nandiyan ka pa, Sis Maricel. Okay, Ma'am Lisa Jane, still playing, Ma'am Lisa Jane. Sis Maricel, nandiyan pa ba, Sis Maricel? Kinig mo na, Ma'am Host. Sige lang, Sis Manalisa. Tulog ka na rin. Pag inantok ka na dyan, Sis. Itulog mo na. Okay, Sis Maricel. Nandyan ka pa ba, Sis Maricel? Ayun, nag-comment. Okay. Big love shoutout, Ma'am Manalisa. Okay, Sis Maricel, nandito ako sa video mo. Ang haba rin ng mga video niya, oh. Ayan, dito muna ako sa 12 minutes mo, Sis Maricel. Ayan, Sis, playing ka na dito. Ayan, plus 1 banana ka after ng video mo, Sis. Ayan, naka-play ka na, Sis. Maraming salamat. Ayan, Ma'am Lisa Jane, malapit ka na rin, Ma'am Lisa Jane, sa iyong Kubo the Making Part 2, Ma'am Lisa Jane. Trixie Joy Dan, connected, sabi ni Indian Garo Vlog. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat dyan, guys, sa support. Thank you so much. Yan, malapit ka na mag-full watch, Ma'am Lisa Jane.
La la la. Ayan. Ano, premiere na ni Ma'am Norms. Ayan, paki-ano natin. Ayan guys, paki-support si Ma'am Norms. Teka, mag-change account muna ako guys. Ayan guys, pa-support kay Ma'am Norm sa mga nandyan. Pa-support. Ayan guys, pa-support kay Ma'am Norms, naka-play. Okay, sino ba yung naka-play natin dito? Ay kay Ma'am Lisa Jane. Ay kay Maricel. Ma'am Maricel, ayan, full watch ka na, Ma'am Maricel. Ayan, +1 banana ka, Ma'am Maricel. Ayan. Ayan, pa-support guys. Kay Ma'am Norms, pa-support. Ma'am Lisa Jane, full watch na Ma'am Lisa Jane. Ayan, thank you so much Ma'am Lisa Jane. Pang 922 thumbs up. Ayan, support natin si Ma'am Norms guys. Ayan, thank you so much sa 12 million in the house natin. Thank you so much sa ating 13 milyones. Ayan, Sis Maricel. Still playing ka, Sis Maricel. Shh. Ayan, support muna tayo sa premiere ni Ma'am Norms.
Ayan, still playing ang ano ni Ma'am Norms. Ang kanyang premiere. Ayan guys ha, pasensya na guys ha, sa ibang ano ha. Nasa premiere lang tayo. Ayan, maraming salamat sa mga nakatambay pa dyan. Thank you so much. Ayan, ano na ba nangyari dyan? Ayan, pasugod sa premiere ni Ma'am Norm. Sa mga hindi pa nakakapunta doon. Ayan, pasugod guys sa premiere ni Ma'am Norms. Sis Marvy Cubian, Sisi Koy, maraming salamat Sisi Koy, Sis Marvy Cubian. Ayan, playing ni Ivy, premiere ni Ma'am Norms. Ayan, ano, premiere ni Ma'am Norms guys. Ayan, 10 million in the house. Maraming salamat sa mga nandyan pa. Sis Marvy Cubian, nandito ako sa bahay mo, Sis Marvy Cubian. Ayan sis, playing ako dito sa kain tayo sa Jollibee sis. Ayan, may ads ka pa sis Marvy Cubian. Pang 53 thumbs up ako dito sis. Mag-comment na rin ako. Ayan, nakapag-thumbs up rin ako dito sis Marvy. Ayan, maraming salamat. Hindi ko makita premiere niya sis. Ayan, nakapin sis Marvy Cubian. Nakapin yung premiere ni Ma'am Norms. Nakapin siya sis Marvy. Ayan, still playing ka sis Marvy. Ayan, naka-play ka din. Naka-play ka pa din. Hindi, ano ba to? Hindi kanta Ma'am Host. Anong kanta? Hindi makita? Hindi ba makita? Nakakapin sa akin, hindi ba makita? Asis, ano? My goodness. Ay, naiwan na naman ako sa live mo. Pag-akyat ko dito sa higaan ko, natapos ka na pala. Ganun na lang mapapag-iwanan pag ano, laging iwan lang yung ano, hindi pwedeng bitbitin yung mga cellphone kung saan na nakalagay doon na bahala na si Batman kung iwanan siya sa ano.
Ma'am host, puntahan ko bahay niya. Wala. At least hanggang nakain. Hindi mo makita premiere ni Ma'am Norms? Baka tapos Pasensya na. kayo, hindi ako Ay, makapag-vlog lobat. kasi Teka, wait lang. Lobat na tayo. ako pero nakatambay Mamamatay ako na dyan. ang ating. Pasensya na talaga. Alam nyo naman yung buhay namin dito na OFW. Yung isa, tinago ko doon sa kubeta, doon sa ilalim ng ng sink. Nakaunti, Ayan. nakaplay. Mag-charge tayo guys. Dahil maglulobat na. Ayan. Yung isa andun sa kusina. Nakataog lang. Hindi ko rin nakikita kung nakaplay na yung video ko o ano. Bahala na yan. Basta importante nakatambay ako. Ganyan lang. Okay, malapit na tayo mag-end guys. Support guys. Talagang ganun lang gagawin. Bahala na matuto yung tutunan. Makaka 2 hours na rin tayo sa wakas. Mapapag-iwanan na kung Ayan, malapit na tayo mag 2 hours. kanina. Ma'am Lisa Jane, maraming salamat Ma'am Lisa Jane. Salamat. Ayan, thank you so much Ma'am Lisa Jane. Thank you very much. Ayan, Sis Marvic, Kubian, still playing si Sikoy. Malapit ka na magpulwat si Sikoy Marvic. Para makapagsuporta. Kasi alam ko naman yung mga taong lagi. Ayan, magpapasalamat na tayo sa mga bisita natin. Sis Manalisa, maraming salamat si Sikoy Manalisa. Sis Marvic Kubian, thank you. Kay Eli Lorgonyo, thank you Sisi. Balik ka bukas Sisi. Dagdagan natin yung banana mo. Sir Bert Window, maraming salamat Sir Bert Window. At Mirna Grande, thank you so much. Ma'am Lisa Jane, thank you so much. Sir Ricky, maraming salamat Sir Ricky sa walang sawang suporta. Ayan, Aki Manay Mirna, salamat kay Manay Mirna. Sa akin hindi ko lang maano. Sir Bert, maraming salamat Sir Bert. Okay, kay Repair and tutorial. Thank you so matawag much. din kay si Koy Summer Mix. Maraming salamat kay Sir sa IC Summer Mix. Sir Nikael, maraming salamat Sir Nikael. Si Koy Marvic Kubian, still playing ka si Koy. Sir Ricky, maraming salamat Sir Ricky ha. Kay Morski, maraming salamat kay Morski. Thank you so much kay kay Sir Ben in Sibugay, maraming salamat. Okay, Sis Marvic Kubian, full watch na mag-ano lang ako si Sikoy. Ay, nakapag-comment na pala ako dito. Ayan, nakapag-comment na pala ako sis. Ayan, mag-end na tayo guys. Naka 2 hours na tayo. Ayan, maraming salamat. Thank you everyone. Ayan, I love you all. Ayan, see you tomorrow guys. Bye-bye.